milyon-milyong palakpak para sa kanya. Ladies and gentlemen, let's welcome Engineer Jurgen Gonzales. Hello. Hello. Hi. Pag-hello, hi. Hello. Hi. Hi. Hello. Good afternoon, everybody. Again, ako si Jurgen. Lahat ba kayo kahapon nandun sa ating OPP? So far, nandun ba lahat? Yung iba wala. But bukod kila ma'am, no? Basically, siguro lahat nandun, ano? Except din sa'yo. But, you know, I'd like to congratulate everybody for a job well done last night because maganda yung naging crowd natin kagabi. Although hindi tayo ganun kadami, but very quality yung mga prospects ng kagabi. And hopefully, yung naging event natin kagabi, masundan in the next coming days while I'm here. And Doc Ed, as our president, and together with the co-owners like Francis Miguel and John Asperin, would want to congratulate you also in behalf of the management and the owners. We'd like you to know that we appreciate your effort last night. So sa mga darating na araw pa, I'm sure magkakasama tayo, magiging maganda pa yung ating pagsasama dito. Kaya palakpakan natin yung mga So, today, as usual, I'll be conducting an NDO, and then later on, meron kaming pupuntahan to because I'll be the closing part later on dun sa event mamaya. But then again, yung NDO, as we always say, New Distributors Orientation, NDO. So this is very important, especially dun sa mga prospects, sa mga downlines ninyo na naka-attend na ng OPP. Ang rule lagi sa NDO is that your downline should attend the NDO at least after 2 days or 48 hours. So I hope may mga leaders po dito sa Singapore na nag-conduct ng NDO because your business here cannot grow by just doing OPP and product demo. Ang nagpapalaki ng network actually ay NDO because there's where you motivate your group. The NDO actually teach our downlines how to do the business effectively. That is where they get inspiration, motivations, and everything. So, in the next few months na puputok kayo dito and we project na lalaki talaga ang Singapore, I hope that you as leaders here will step up that, you know, you will be conducting NDO one day also. That's why it's very important na may recording tayo ngayon such that, you know, you get a copy tapos pakinggan nyo parati because about 14 years ago when I started in network marketing, ganun din ako nakikinig lang, nagtitape, nagdi-video, and eventually pinakikinggan ko parati. One good thing about NDO is that different speakers, iba-iba yung experiences nila. So iba-iba yung makakukuha mo. Hindi katulad po ng OPP, pare-pareho yung OPP. NDO is actually different. So sa NDO dito, first topic dito is, you know, we deal about yung pinaka-basic na na-encounter natin, lalo na yung mga downlines and prospects natin. This is where we call yung fear. Okay? Yung fear and doubt ng maraming mga prospects and even you. Well, I'd like to talk to you muna sa mga leaders na dito. As far as you're concerned, kahit na overwhelmed ka na sa AIM Global, kahit na gusto mo nang gawin to, but as long as meron ka pang fear or doubt, kahit single, kahit na cloud of doubt lang, kahit 99% ang belief mo sa business na to, pero may 1% doubt ka, either sa company, sa sarili mo, sa capacity mo, sa products, hindi lalabas yung potential. So even before you start the business, when you go home tonight, kailangan tanggalin natin yung fear at saka yung mga doubts natin. Ako, isa sa mga pumigil sa akin para mag-join dati sa networking because may fear ako. May doubt ako. Ang dami ng doubt eh. Doubt sa sarili mo, baka hindi mo kaya to, hindi mo linya. Baka, you know, ang AIM Global is 4 years na unahan to. Kagabi, no, may dalawang batang nagtatanong sa akin na, you know, kaninong downline yung dalawa kagabi? Sa inyo ba, no? Marami silang mga questions, but if you will derive yung underline, no, kung bakit marami silang tanong, because they got very interested in this business. Unfortunately, marami silang doubt. Kaya sila maraming tanong kasi gusto nilang maalis yung doubt nila. So, in fact, pag meron kayong mga prospects na pinapa-attend tapos ayaw nila yung mag-join, minsan hindi dahil sa pangit yung negosyo natin. Minsan, ang doubt nila, ang fear nila yung sa sarili na nila. Na baka meron, hindi sila mag-succeed, baka hindi nila linya to. You know, a lot of people, when they go out of their comfort zone, they feel uncomfortable. Marami sa atin ang gusto natin, security. The basic necessity of being secure. Yung feeling of security ang gusto ng maraming tao. And yung ikaw, to go out of your comfort zone and try something new na walang kasiguraduhan and very risky for you, medyo, alam mo yun, lahat ng discomfort mararamdaman mo, lahat ng doubt mararamdaman mo. And among those fear and doubt na mararamdaman ng maraming tao is the fear of
failure. Because a lot of people, syempre, most people do not want to fail in whatever endeavor they will do. So, ibig sabihin dito, meron tinatawag na fear of failure. In fact, even you, kaya nga dapat mag-e-ND okay parati because sa'yo pa lang, dapat sa mind mo, clear ka na. Dapat dito, hindi ka natatakot sa failure because ang hindi alam na maraming tao, ang precursor ng success, before you even become successful, you will meet or you will have to fail a lot of times. May mga small setbacks ka eh. Dito sa business na to, maraming hindi maniniwala, may engine ka. Setbacks to, pero ano lang siya, temporary lang. Nangyayari siyang permanent defeat if you actually quit. Ang masasabi ko dito, no people ever fail in network marketing. People only quit, that's why they fail. But as long as you're here, kaya ka namin gawa ng paraan. As long as ginagawa mo yung business, kaya mo gawa ng paraan. What I mean is that, hindi ka naman ito pabilisan eh. Patatagan ng network marketing. Hindi ito yung tipong kailangan maging mabilis ka para makuha yung goal. Hindi ganun yun eh. Ang success dito is that, syempre, ultimately, lahat tayo makarating sa finish line. Pero irrelevant na kung gaano ka katagal o gaano ka kabilis. So dito, ang importante, huwag ka mag-quit. And do not worry about failing or failure. Worry about the chance you miss when you don't even try. Di ba sabi nila? One famous author says, yung sinabi ko that, don't worry about failure. A lot of people, they worry about failure. That's why, because of their worry of failure, their fear of failure, they don't even try. Hindi sila sumusubok. So, you don't have to worry about failure. You worry about the chance you miss when you don't even try. Because upon trying, may chance kang makukuha, mayroong kang opportunity. Pero pag hindi ka nag-try, alam mo na kagad na mawawala sa iyong chance. So, ako, katulad ko, dito ako natakot because number one, di ko linya ang network marketing, hindi ako marunong magsalita sa lang sa harap na kinakabahan na ako. Tatlo lang kausap ko sa harap, nakikihina ako sa nervyos. Siyempre, being an engineer, hindi mo naman linya yung marketing. But ako, natutunan ko na lahat ng bagay napapag-aralan. Lahat ng bagay natututunan. Kung ang puso nga natuturuang magmahal, puta. Tama ba yun? Tama ba yun? So, peace, no? So, ito yung fear ng marami tayo. So, bakit namin pinaiintindi dito? Kasi, para maging malawak, maging broad-minded ka, para pag may mga downlines ka o prospects ka na hindi naniniwala, more or less, there's nothing wrong about our business. There's nothing wrong about our industry. Sometimes, ang problema nandun sa prospects natin because meron silang fear and you have to understand that. Yung iba naman, merong fear of rejection. Okay? Ayaw nilang nare-reject kasi you will have to make a lot of approaches sa mga prospects ninyo. Sama ka sa akin, recruitin mo, isasama mo si ganito, si ganyan. So, marireject ka. But for me, ako, dinaanan ko din to eh. And ang height ng success mo sa network marketing will highly depend kung gaano ka kadaming beses na reject. Marami kang rejection talaga dito na encounter. Para sa akin, you don't need to be emotional. Sa ganitong business, pag naging emotional ka, pag-uwait ka eh, kasi marami hindi maniniwala. Pag naging emotional ka, ayaw mo na itong business na ito. Pero ako, history will tell you that a lot of people, especially those who have been successful or who have succeeded in life, these are the people na marami silang na-encounter na fear before. So, alam mo, ito yung mga taong maraming na-encounter na rejection before. Kung sino yung mga number one dito sa network marketing, lalo na sa global. Kaya sila number one kasi marami silang approaches na ginawa. Pero sa lahat ng approaches na gagawin ko dito, lahat ba maniniwala? Hindi. Kaya numbers game siya. So which means, para may mga maniwala sa'yo, kailangan marami kang kausap. So, ganun din to. Dito, hindi mo may iwasan to eh. Pero dito masasanay ka. Ang tawag namin dyan, yun nga, parang kalyo. Yung kalyo ng mga sa sapatos, masakit sa una. Pero pag sanay na, wala nang pakiramdam. Di ba yun yung kalyo? So, una-update. Pero pag tumatagal na, kalyo na siya, wala na siya pakiramdam. Ganito dito. So, una lang masakit, pero pag sanay ka na, kakalyuhin ka rin. So, like me, I've been here for 14 years, even though I'm successful. Do you think nare-reject pa rin ako? Do you think nare-reject pa rin ako? Of course. Pero, sa akin, hindi ko na iniinda yun. Hindi ka tulad ng bago ko. Kasi, sanay na. Tsaka pangalawa, pagka malawak yung pagkakaintindi ko sa network marketing, if people do not believe you, actually, sila yung nawawalan, hindi ikaw. Minsan, ang understanding mo, kaya ka nasasaktan kasi may vested interest ka sa recruit mo na pag hindi sumama, nasasaktan ka. Pero pagka tumagal na, broad-minded, naintindihan mo na kung gaano kalalim ang network marketing. Whenever you show this opportunity to your friends at ayaw nila, actually, hindi ka nawawalan sila. Kasi kaya hindi sila sumama, ikaw makakahanap ka pa ng iba eh.
Pero sila, pag hindi sumama o kaya humindi sila sa opportunity, they can never find any other opportunity again. Samantalang ikaw, pag hindi sila sumama, makakahanap ka pa na iba mong kaibigan na sasama sa'yo. Look at me about nung nagsimula ako. I told you last night when I joined network marketing, yung nadala ko sa seminar, yung nadala ko, bukod yung na-seminar ko sa labas, bukod yung nakausap ko sa coffee shop, bukod yung nakausap ko sa bahay, basta yung nadala ko lang sa seminar. Physically, in 1 month, nakapagdala ko ng 33 in 1 month sa loob ng seminar. Siguro nadala ko sa loob ng isang buwan, mga 100 people. Kasi dalawa lang pinagawa sa akin ng friend ko nung June. When I joined, nung una sa network marketing ko, si June kumikita ng mga 180,000 a month. At the time, 1996, bago kotse, malaki yung 180,000, maliit. Malaki yung... So sabi ko, June, ano gagawin ko para kitain niya? Dalawa lang ang sinabi sa akin. Hindi ko malimutan yung dalawa na yan hanggang ngayon. Yung dalawang sinabi niya sa akin, George, pag-aralan mo lang at magdala ka ng tao. Sabi ko sa kanya, June, hindi ako nagbibiro. Anong nagagawin ko para kumita ko dyan? Kasi, for all I know, ang kitain ng 180,000, very complicated. Mahirap kitain yan, di ba? So, ang ina-expect ko na isasagot niya sa akin, very complicated na sagot, paano kikitain yun. Kaya lang, to my surprise, his answer at that time was only 2. Sabi niya, number 1, magdala ka ng tao, pag-aralan. Sabi ko, hindi ako nagbibiro. Ano bang gagawin ko? Yun nga, magdala ng tao, pag-aralan. Pag-uwi ko, hindi ako nakatulog eh. Alam niyo kung bakit? Sabi ko sa loob-loob ko, dali pa niyo yung magdadala lang, pagdala lang, yayaman na ako dito. Eto na, yung pag-aralan madali. Yung pagdadala mahirap. Yung pala mahirap. Dala ko ang dami, 30. Alam niyo ako, 33 na naniwala. 3. Ayoko na eh. Quit na rin ako. Isipin may rejection. 30 plus. Even my mom, ayaw na ako mag-networking. Una kong paycheck sa akin, 1,253.90 centavos. First month. 3 recruits, first paycheck, 1,253. Puyat ako araw-araw. Kasi gabi na ako pinakakawalan ng sponsor ko eh. Pupunta ako na sa opisina namin 7 o'clock. Matatapos alas 9. Kakain pa kami, tuturuan ako, pakakawalan ako alas 11, alas 12 na. Kinaumaga, pasok ko alas 8. Sa buwan, 1, 2. 3 na niwala. Malaki maliit. Malaki to. Malaking kahihiyan ang inaarap. Because I was telling my friends, kikita ng malaki, tas 1, 2. Even my mom, she doesn't want me to continue anymore. She didn't want me to continue anymore. Sabi ko kay Jude, pareho ka na. Sabi niya, bakit? Yung nadami na recruit ko, naniwala 3. After 1 month, sabi ko, 1, 2 lang ang check-in. Sabi sa akin ng kaibigan ko, okay lang yan, ikaw naman. Pag-recruit ka. Wala na nga ako ma-recruit. Nilalayuan na ako ng mga kaibigan. Dati pag pumapasok ko sa PNOC, mga kapwa ko engineer, nasa lobby kami. Pagpaparating ka, nag-usap kayo sa lobby, di ba bago magsimula at ba? Kapag nung nag-networking na ako, pagparating na ako, nagkakalasan. Yung isa na ako nagkakalasan lang, may maririnig ka bubungkulo, kaya naman si networking. Ngayon, pag kumakain ako sa pantry namin, yung mga katabi, kinakain ko kaagad yung food ko para matapos ako kaagad. Kasi pag hindi pa tapos yung katabi ko, obligado silang makinig eh. Ay, ino-OTP ko, ino-OTP. Pero nung tumatagal na, wala na gusto tumag-isa sa pantry. Tapos, ayoko na, sabi ko, Mare, sabi ko, wala na ako makinig. Paano ka yayaman? Isipin mo, di ba yung recruit mo ayaw? Sabi ng recruit mo, ikaw na lang puro pag mayaman ka na. Paano ka nga yayaman? Ayaw niya. Ayaw nga niya sumama. Ang kulit eh. Pero sabi ng kaibigan ko, tumuloy na. Ako down na down, siya tuloy na tuloy. Tinatapit pa ako dito. Nakangiti pa. Sabi ko, bakit ka ba okay lang na okay? Sabi sa akin ito. Tignan mo to, George, nung nire-recruit ka ba, kita naniwala ka kagad sa akin. Sabi ko, hindi. Okay lang yan kasi nakakarma ka lang sa akin. Karma-karma ka lang. So sabi ko, ako mismo, skeptic nun, natural lang na ako din, I encounter people like so I pursued 11,600 second page. I was making about 18,000 in my job. Full time ito, 18,000. Third month ko, 53,000. Dito, 18,000. Dito. Okay? Sabi ng mami ko, huwag ka na dyan sa networking. Hindi sigurado yun. Alam mo, tama yung mami ko. Sabi niya sa akin, sa trabaho mo, sigurado ka. Tama yung mami ko. Dito sigurado. Dito hindi sigurado kasi the following month, 75. Following month, 81. Tapos 90. Tapos 100. Hanggang lumaki na lumaki. On my 11th, hindi ako nag-graduate. So let me ask you. Eto sigurado.
sigurado, 18,000 na 18,000. Ito, hindi sigurado. Tanungin ko kayo, ano gusto nyo? Sigurado, hindi sigurado. The 11th month, I was able to buy my own car. Binalikan ko yung mga hindi naniwala sa akin. Gusto ko sagasaan. Hindi, binalikan ko para makita sa kanila, hey, look at me. Ito na yung sinasabi ko sa inyong network marketing. Then people started believing. Dahil naniwala sila may proof na ako, lalo nag-shoot up yung paycheck. Point, bakit ko sa inyo kinuwento ko, look at me, yung rejection ko. Ibig sabihin, kung ito ininda ko, several years ago, wala sana ako sa harap nyo ngayon. I made more than 30 million in network marketing for the last 14 years. 2 condominium, 1 townhouse, 6 na sasakyan. I travel in the States every year together with my wife. Yung mga children ko may nag-aaral sa mga pinakamahal na eskwela sa atin. Wala akong boss. I own my time. I'm the captain of my own ship. I control my destiny. Now, do you think it's worth it na na-reject ako? Yes. But a lot of people in network marketing, especially in global, ang kapalit nito pangarap mo, so it's worth fighting for. When you do this is all about my dreams. Ganun na kasi yung ano dito. Ang motivation dito. This is all about my dreams. So when people tell me, mag-quit muna ako, teka muna. Hindi ka nag-quit sa inyo. You're quitting getting your dreams. Because sabihin sa akin, ang hirap nito, maglalayo muna ako sa inyo. Hindi ka naglalayo sa inyo. Naglalayo ka sa pangarap. So when you do this, do not do this for your upline. Do not do this for your talent. Do this for your dreams. Para, ma-reject ka man, it's all worth it. Look at Colonel Sanders. At the age of 65, he retired as a colonel, army colonel. Nagubos niya na yung pension niya. Nung na-invento niya yung recipe ng KFC, he has only about $100 in his pocket. And soon after that, he tried to sell this recipe to a lot of investors, a lot of businessmen. But those people did not believe him kasi at that time, marami ng fried chicken sa States. So why would I want to invest in your recipe when in fact there's a lot of chicken outside better than your recipe? It took him about 1,000 approaches plus 1,000 ang kinausap. After several nakausap, after 1,000, may naniwala sa kanya eh. Naniwala dun sa recipe niya, binili yung recipe niya. Ang kinita niya, royalty income na. And then the rest is history. Right now, KFC, it's $1 billion company. Rejection, 65. When Thomas Alva Edison was trying to invent the bulb, it took him about 10,000 failed experiments to perfect the filament inside. After that, nung na-perfect niya yung filament sa loob, may journalist na nagtanong sa kanya, how do you feel that you failed 10,000 times? Sabi niya, I did not fail. I learned that there are 10,000 filaments that cannot be made as a light bulb. So how do you approach, how do you treat the rejections you encounter in life, in your business, in Engr? How do you treat the failure that you encounter here? How do you treat, kasi ipaprocess mo yung feelings yan, but you know, marami ka munang setbacks na mararanasan, but believe me, I've been here for the last 14 years, it's all worth it. So, ito yung fear ng marami. Pero para sa akin, ulitin ko, ang dami namin project dito sa Singapore. Well, i-announce ko na, katulad ng hindi ko in-announce kagabi. This coming August 28, 29, 30, 31, tentative. The owners of Engr Global, together with some 30 top earners from the Philippines, will be going here to Singapore to help you build your business. This coming 28, 29, magte-training sila, mag-OPP sila, mambabaliw sila, mag-NDO sila. So, you can just imagine lahat ng mga leaders, top earners doon, tuturuan kayo on how you run your business here in Singapore. And hindi nangyayari ng madalas because owners together with the top earners, supposedly, ang trip kasi nila Asian cruise. But we've converted it to Singapore trip dahil meron namang Universal Studios dito. So part nito, pleasure, pero part nito, they will help the Filipinos, leaders here, para mag-build ng malaking network. At ang mga pupunta dito, yung mga nakikita nyo sa video, sila Joseph Ling, sila Gino Razon, sila Chris Fontana, together with some owners and the training team will be coming over. So, ang dami namin project dito, kaya nga, kung meron pa kayong duda, meron pa kayong, na cloud of doubts yan sa mind ninyo, hindi lalabas yung full potential na yan. Second topic we discussed in the MU is that, when you do this business, please ask yourself, why are you going to do this in the first place? Dapat meron kang compelling reason why are you going to do this business.
Mahirap hanapin tong compelling reason nito because for some, for most of you, are already making good money in your job. For some, napufulfill niyo na yung mga pangarap niyo while you're in Singapore. But really, to survive in this business, to really have that staying power in this business, you must have a compelling reason why you're gonna do this. Because yung excitement level, na-excite ka, yayaman ka, magkakakotse ka, magkakabayad, etc., magiging financially free ka, yung excitement, merong shelf life yan, nawawala ang excitement level. After a while, pagka hindi na nyo kami kasama, after a while, pagka kayo mag-isa na lang sa bahay, after a while, pag nadadown kayo, ang kasama mo wala nang iba kundi yung sarili mo. So dapat, meron kang malalim na motivation at dahilan kung bakit nandito ka. Kasi kung wala kang malalim at dahilan, bakit nandito ka, madaling mag-quit. Kasi nakakapagod. Imbis na uuwi ka na pagkatapos ng office hours ninyo, mag-i-aim ka pa. Di ba nakakapagod? Mari-reject ka pa. Pagtatawanan ka pa ng iba. Yung iba, hindi lang ikaw i-reject, ikukutsain ka pa. Tama ba? So isipin mo kung wala kang malalim na reason kung why you're gonna do this business. You'll never survive. So when you go home, if there's one lesson that you will learn from me today, among the topics I will be discussing, this should be one of those that you will really have to understand and process when you go home. I-process nyo ito, bakit ba nag-join? Dahil kinulit ka lang ba? Or are you here because of your dreams? Are you here dahil meron kang gusto makuha sa buhay ko? Now, I will explain, meron akong mga topics dito. Bakit yung sinasabi na, normally, syempre, ako katulad ko, join ako sa networking kasi gusto ko yung mga pangarap ko. Now, one of the reasons bakit nag-join ng tao, dapat ka mag-join dito, is because of your dreams. Especially sa Philippines, dreams remain to be elusive, idea to a lot of people. Lalo na sa atin. Ang pangarap dun sa atin, napakahirap makuha. So kung meron mang dahilan kung bakit mag-join ko dito, isa dyan, dahil sa mga pangarap. Like ako, naging pangarap ko before, baguhin yung buhay namin, baguhin yung buhay ng mga magulang ko because I came from a very poor family. Gusto kong bago yung buhay. So, laging yun ang nasa isip ko nung ginagawa ko yung networking ko. Kaya ma-reject man ako, may mga hindi man maniwala sa akin, it's okay. Kasi, after all, I was doing this business, I was doing that business at the time because of my dreams. And why are you gonna do network marketing? Because this can be a very good vehicle for you to even reach your dreams faster. Because ang pinag-uusapan sa networking, what you can do for the next 10 years sa labas, probably in employment, you can do here in 1 to 2 years time. So, ibig sabihin, yung pwede mong kitain within the next 10 years can happen here in 1 year, even less than 1 year. So, ibig sabihin, mas maganda yun because, katulad na sinabi ko kagabi, time is not on our side because we're not getting any younger anymore. But, kung meron kang opportunity that at a young age, or ngayon, makukuha mo na yung mga pangarap mo, mas maganda. So, what I can say is that in network marketing, this is a very, very good vehicle for you to get your dreams. Financially, kakapera ka dito. Kasi, ulitin ko, kung talagang salitang kali nga, katulad ng sinasabi ko, may pera ko talaga dito. Meron talaga dito. Number 2, why you should join? Because dito, you become your own boss. Okay? Nagkakaroon naman sa sarili mong business. When you join network marketing, you become your own boss. And, you and I know that if you want to become financially free, you must become a boss of your own. You must have a business of your own. Unfortunately, hindi lahat ng tao nagkakaroon ng chance para magkaroon ng business. Like what I've said last night, tungkol dun sa 4 quadrants as stated by Robert Kiyosaki, yung ESBI, di ba? Employment, self-employed, and business and investors. The most miserable people in the world belongs to the left side of the quadrant. And the most successful people in the world belongs to the right side of the quadrant. Now, to some people, it's very hard for them to even cross from this side of the quadrant to the right side of the quadrant. Why? And as we've discussed, it's not because of capital or investment. Kaya hindi makapag-business ang maraming tao. Maraming tao hindi makapag-business because it's against their core values. So it's all about that. Yung core values ng tao because, bata pa tayo, ang mindset natin, go to school, get good grades, and go look for a good job. So job. So, by the time na 21 na tayo, ang core values natin actually is to work for someone else. Look what you hear. I had a friend last night, we nag-usap kami, isa yung sa mga barkada ko ng college.
Yung anak niya, PR na rin siya dito, permanent resident. Nag-aaral na yung anak niya rito. And isa sa mga educational system na tinuturo daw dito sa school, ewan ko kung pare-pareho sa inyo with your kids, is that sa school daw ng anak niya, medyo pinupush, ini-inculcate sa mind ng mga bata yung factor na mag-business. Ewan ko, tama ba? Tama ba dito? Tinuturuan daw. Entrepreneurship. Oo, di ba? Tinuturuan daw. Na, kung titignan mo, bakit progressive ang Singapore? Kasi bata pa lang, ang mindset, mag-negosyo. Tingnan mo, by the time na lumaki yung mga bata, kahit di sila masyadong magiling, ang mindset nila maging boss. Kaya tingnan nyo, boss sila, tayong mga magagaling na Pilipino, tayo ang tama, subordinate. Tama, mali. And I will ask you right now, hindi sa your time. But you know and I know that you are even better than your boss. Skills-wise. Bakit ganon? Kasi naka-mindset sila mag-boss eh. Tayo naka-mindset tayo magtrabaho para sa kanila. That's why at the end of the day, they get their goals, and guess what? You help them get their goals. You are an instrument of them getting their goals. Well, you get rewarded also, but the fact is, your effort is even bigger than them. But at the end of the day, they get their dreams faster than you are. Tama ba yun? Bakit? Kasi nasa mindset bata pa lang. Now, ang hindi makatawid dito, karamihan maraming empleyado. But in network marketing, why do you need to join this business? Because dito, hindi alam ng mga tao, tinuturuan namin silang tumawid from this side of the quadrant to the right side of the quadrant na napaka-importante to become financially free. Because the first step towards financial freedom, again, is to have a business of your own. So dito, yung mga nahihirapang tumawid because, you know, tatakot mag-risk, ayaw iwan ng comfort zone, masyadong security ang masyadong nilang pinangangalagaan, by joining network marketing, especially in global, we actually help you to cross from this side to the right side of the quadrant. Therefore, at the right side of the quadrant, nandito yung more freedom. Dito, ang hanap ng mga tao, security. Dito, ang hanap ng tao, freedom. Kaya pag may hindi naniniwala sa inyo, it's okay. Sabihin nyo na lang sa kanila, sabihin mo sa sarili mo, at least ako nakakatawid na, ikaw hindi pa. Diba? Kasi ikaw nakakatawid na eh. Kaya pag nag-join ka rito, huwag ka na mag-bukit kasi nakatawid ka na eh. Sabi ni Robert Kiyosaki, the mistake of many people is that when they cross, you know what's the biggest mistake they ever do? They go back. Naka-cross na sila, bumabalik pa, hindi po. Pag naka-cross ka na, huwag ka nang babalik. Hindi ko ibig sabihin na pag nag-cross ka dito, iiwan mo. Hindi yun eh. Kasi sinasabi ko, di ba, pwede mong pagsabayan, networking while you're employed. But now na meron ka ng business, ang point dito, huwag mo nang iiwan to kasi the moment na iniiwan mo to, babalik ka dito na ito lang ang magiging mundo mo ulit. Yun ang mistake ng maraming tao, even after they cross. Because they feel so uncomfortable here. There's a lot of challenges here. Unlike in their comfort zone, unlike in their job. When they cross this, you know, subconsciously, hindi nila kaya, etc., bumabalik pa rin dito. Ngayon na nasa global kayo, nandito ka na. Huwag ka na babalik. Yeah. Kaya pag may mga hindi naniniwala ng kapwa niyo Pilipino, okay lang. Lagi mo sasabihin sa sarili mo, at least ako nakakatawid na ako sa quadrant. Diba? Kasi hindi pa. Number 3, dito, why you need to join network marketing? Because dito magagamit niyo yung power of leverage. The ability to multiply your time through others. John Paul Getty once said, the first billionaire in the States once said, I'd rather make 1% out of the effort of 100 people rather than making 100% out of my own effort. Leverage. In network marketing, that's the same. Kaya ka nagre-recruit to multiply yourself. Because as long as you are working for yourself, or as long as you are working for someone else, you're beholden to someone else. Ang tawag doon, linear income. Linear income means a day's pay for a day's work. Ang networking is not linear income. This is multiplex income. Making money over over a lot of sources over an extended period of time. Ang tawag doon, multiplex income. And mangyayari lang yon dahil may leverage ka. Kaya ka nagre-recruit para ma-multiply mo yung sarili mo. Such that pag na-multiply mo na na-multiply yung sarili mo, this happens to be the most important technique to wealth. Hindi lang yung magkaroon ka ng business. This is just the first step. You know, the most important technique to wealth is to leverage yourself. Ang Forbes magazine naglabas po sa Philippines the richest people in the Philippines right now. And guess what? Kung sino pinakamayaman niya? Ang pinakamayaman niya sa atin si Mr. Henry C. He's worth about $3.1 billion net worth. Gano'ng kalaki sa peso to?
billion pesos. Malaki maliit? Ang laki nito. Alam mo gaano kalaki to? Let me tell you, kasi sa Philippines, when I explain this, hindi lang ma-appreciate kung gaano kalaki ang billion. Translate natin to sa oras. 150 billion. Paano mo uubusin to? Let me tell you, kung uubusin mo to, ang spending mo is 1 million a day. Kaya, hirap ubusin ito, tama? 1 million a day. Wala kang gagawin kundi ubusin lang. Ang laking problema nito, pag hindi mo naubos ngayon, bukas may 2 million ka. Pretending ikaw uubusin mo yung 150 billion, that you have in mind to spend 1 million a day. So magkano mauubos mo in 7 days? 7 million. Sa isang buwan, 30 million. In 1 year, 365. O simply divide 150 billion to 365 million. Guess what? Ilang years mo mauubos yan? 410 years. Now, let me ask you. Malaking pera, hindi? Ganun kalaki ang 150 billion. So bago mo maubos yan, at 410 years, kailangan mong mamatay, mabuhay, mamatay, mabuhay, mamatay. Bago mo siya maubos. Kaya ang tawag dito sa mga to, ito yung mga kaapu-apuhan ay mayaman. Believe me, kahit 10th generation apo na ni Henry C., malamang kilala pa rin si Henry C. Alam mo, pag naglalaro siguro sila ng kalaro nun, ng 10th generation apo, sasabihin siguro ng kalaro niya sa kalaro niya. Alam nyo, yung lolo ng lolo ng lolo ng lolo ko, ay nako si Henry C., ang yaman ng dati. You know why? Kasi ganun yun eh. Pag mayroon kang ginawang significant, ano na, kilala ka pa. Pero pag wala kang significant na nagawa, second generation ako mo pala, limot ka na. Tama, mali. Wala kang legacy. Oh, tama ba yun? So itong taong to, may legacy siyang maiiwan. Kahit 10th generation na niya, I'm sure kilala pa rin itong taong to. Why? Because Henry C., when he went to the Philippines, a Chinese migrant went to the Philippines, he was so poor. Siya yung nagbago ng buhay ng mga C clan sa Philippines. That's why pagdating ng 10th generation niya, kilala pa yan. Now, what's amazing about him is that ano negosyo niya? Ano negosyo niya? Meron siyang SM. Sa loob ng SM, maraming mall. Ang deal dyan sa mga mall niya, lahat ng lessee, lahat ng umuupa sa kanya, has to pay about 40,000 pesos per month or 5% of their daily sales, whichever is higher. Ganun kayaman niyang Henry C. SM lang ba negosyo niya? Hindi. Sorry. Akin ba yun? Ay, hindi. iPhone din. Sorry iPhone din kasi yung akin ay magkatunog. Diba? So, ang amazing dyan, hindi lang SM ang negosyo niya. Meron pa siyang bangko de oro. Bangko de oro, maraming branch, wate. Maraming kliyente, hindi. Marami. Hindi lang yung negosyo niya. Alam niyo nasaan pa siya? Nasa manufacturing pa to. Makikita niyo sa Philippines ngayon, sa SM, may mga products na kung tawagin bonus. Siya gumagawa ng bonus na yun. Bonus tissue, bonus na kung ano-ano, bonus na bigas, bonus na brand. Kanya yung manufacturing. What's amazing about him, di lang yan. SM, BDO, meron pa siyang real estate. Condominium, kung ano-ano. Ayan, no? Okay? Na ang model, si Marian Rivera pa, di ba? Oh. Nasa power plant industry din to. Isa sa mga stakeholder, biggest stakeholder ng SM Corporation, San Miguel Corporation, is owned by Mr. Henry. Ano yung negosyo niyo? Leverage. Sumunod na mayaman sa kanya si Mr. Lucio. Yan yung negosyo ni Lucio. Meron siyang pal. Okay, ang dami niyang aeroplano. Meron siyang PNP. I saw PNP down there at Lucky Plaza earlier. Marami ba PNP? Pilipinas? Meron pa siyang Asia Brewery. Ano yun? Beer, tsaka yung mga Summit, tsaka yung Absolute. Kanya pa yan. Sa Philippines, meron yung real estate to kung tawagin Eton. Ayan, kanya yung Eton eh. Sa Laguna, kanya yan. Ano pa? Meron pa tong Allied Bank. Okay? Oh. Dami niya negosyo. Ano negosyo nila? Leverage marketing. Meron pang isa, very famous. Mga Ayala. Alam niyo mga Ayala? Oh. Mga Ayala, negosyo nito, ano din? Malls. Di ba? Ano pa? Globe, telecommunication. Ano pa? Ayala Life. Ano pa?
Malls, Ayala Life, Ayala Land, or real estate, etc. Dami negosyo. You'll be amazed. Ano negosyo nila? Networking. Ito maganda. Di ba ito si NBC, Lucio Tan, Ayala? Ikaw. Di ba, re-recruit ka? Tama? Tama ba? Pinaliliwanag sa atin, dalawa lang. Pero actually, yung spillover mo kanina yun. Sa'yo rin yun. Kaya ang itsura mo, ganyan din. Magre-recruit ka. Magre-recruit sila. O, ano negosyo mo? Hindi ka pareho nila. Kaya payaman ka talaga sa negosyo. Ano tawag dyan? Leverage. Kaya hindi lang na maraming tao, the idea that a lot of people are becoming rich is being used in network marketing industry. Kaya yung mga hindi nakaka-attend ng NDO, hindi nila alam to. Kaya again, pag may mga hindi naniniwala sa inyo, sabihin nyo na lang sa kanila, okay lang, hindi mo naman alam yung leverage. Pag tinanong ka, ano yung leverage? Bahala ka. Diba? Kaya pag may hindi naniniwala sa inyo, patawarin nyo na lang sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Hindi nila alam kung ano ito mga ano. Totoo naman, di ba? Right now, the way I present to you what is network marketing, di ba laki ng business? Di ba? Na ganito kalaki pala ito. Kaya nga ulitin ko, pagka ikaw naintindihan mo ano yung network marketing, hindi ka manghihinayang pag may mga ayaw sumama sa'yo. Hindi ka manghihinayang kung may mga ayaw sumama sa'yo. Kaya, eto yun, leverage na nagagamit dito. That's why you need to recruit and recruit and recruit. The best reward that you can get in network marketing is both financial and time freedom. Financial freedom is having the money, to buy your dreams. Time freedom means, personal freedom. Spending quality time with your family, friends, having a lot of time to go to a lot of places and have pleasure. But the thing about network marketing is that you can have the time to enjoy your money and at the same time have the money to enjoy your time. I know a lot of people, they have money, mayayaman sa Philippines, but they don't have time for their family. Not even for themselves. Pero mas marami akong kilala sa atin, ang daming time, walang money. Tama? Pero dito sa network marketing, pareho meron. You can have the money to enjoy your time and the time to enjoy your money. Isn't it worth fighting for? Tama ba? Di ba dapat pinaglalaban siya kasi? Number 4, ang pinaglalaban dito, freedom. Okay? Katulad ng sinabi ko, time and financial freedom. And ibang klase sa Pilipinas pag may pera ka. The best place to stay when you have the money is the Philippines. Philippines is like heaven if you have money. But Philippines is like hell if you don't have money. Tama ba yun? Pilipinas, pag-ising mo may katulong, ang kakahain na. May naglilinis ng bahay mo, naglalaba para sa'yo. May nagpa-plancha para sa'yo. Tama ba? Pag may pera kang, bilis bumili ng kotse. Dito, ang kotse dito, times 4 yata ang value, Because yung certificate of entitlement. Ang bahay dito, magkano? I was talking to one of your leaders, bumili siya ng bahay dito, around 20 million value sa Philippines. 20 million na Philippines sa Pilipinas na bahay. Maganda na ba yun? 20 million? Yung 20 million dito, maganda na, hindi pa? Hindi. Sa Pilipinas, maganda na ba yun? Maganda na yun. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag may pera ka, ang sarap sa Pilipinas. Tama? Sa Pilipinas ka na makakita ng gwardiya, di ba? Binubuksan ng kotse mo pagpapasok ka galing ka sa bangko. Dito, yung mga gwardiya sa bangko. Papasok ka. Ha? Wala kang gwardiya. Walang gwardiya. You see? You can just imagine, katulad ng sinasabi ko, you can have the luxury of life when you are in the Philippines. You will make enough money. That's why pag may pera ka sa Philippines, could you just imagine if yung earning nyo dito, kumikita ka let's say ng 150,000, 200,000 dito sa job mo sa Singapore. And ang spending mo lahat Philippines. Ang sarap ng buhay mo siguro sa Pilipinas, no? So yun yung point. That's why, ang problema ngayon sa Pilipinas, anong industry, anong job, anong opportunity meron ka para kumita ka doon ng 200,000 piso buwan-buwan? Meron din naman, kaya lang sa employment, kailangan nasa managing executive ka na, nasa taas ka na. Pero alam mo sa networking, ibang klase dito mga kasama natin. Ibang klase. 27-year-old guy like Joseph Lee, taga Bicol. Ang hirap pa ng Bicol. Doon sumabog ang network niya. 1.8 million a month ngayon sa yung global. Bicol pa yun.
Eh kayo Singapore, mas may pera tao dito. Yes. Mas kayang bilhin ng tao dito yung kit natin. Nakuha niyo ba? Galing ako sa Davao kay Jun Agaraw. 8 months lang, pedicab driver. May Montero Sports. Montero sa atin, 1.4 million. You can just imagine, galing ako ng Bohol, si Emma, plain housewife, driving a Hyundai Tucson in this business. Never can you find any other industry na pwedeng mag-develop na ganitong klase para sa mga tao. In network marketing only. Kaya dito ulitin ko, you may have the money right now in your job because you're probably, most of you are probably making a lot of money in your job. But I bet you don't have the time. You don't own your time. What we can offer is that here in network marketing, you can even make more money than what you're making right now. Yun lang, magtatanim ka muna. Magbibuild ka muna. Because in life, ganun yun eh. Tanim muna bago umani. But ang promise ng network marketing, ladies and gentlemen, grabe, very rewarding to, overwhelming. Kaya lang, magaganda dito, may pera ka na, may oras ka na. Ano pa, why network marketing is a nice bit, it's a very good opportunity. Kasi dito lalabas ang iyong potential. Yung mga trainings sa pagdadaanan nyo dito, lalabas ang galing mo dito, lalabas ang potential mo. Pag lumabas ang potential mo dito, magugulat ka, ay ikaw, you'll be amazed sa sarili mo, sa capacity na pwede mo palang gawin. Because dito, maraming mga trainings, maraming mga pagkakataon na ikaw, talagang, madidevelop. Like me, na-develop lang naman ako dito eh. Some people are telling me that, I'm so good, etc. Sanay na sanay na. Of course, I've been around for 14 years. Magulat kayo kung hindi pa ako ganito. 14 years na ako. Tama ba yun? So, dito lalabas ito, ang potential na yan. Ang akin lang, syempre, para lumabas tong potential na to, may mga pagdadaanan ka na, yung mga experiences ninyo, itago nyo lang. Kasi pag nagsasalita ka na sa harap, dalawa yan. Yung mga magagandang experience mo, you have to tell to people pa rin, to inspire them. Yung mga failures mo, sasabihin mo pa rin, to motivate them. Sabi nga nila, to motivate people, tell about your sad stories, tell about your failures. But to inspire them, tell about your success stories. So either way, tatago niyo yung experiences ninyo. Marami kayong magiging experience dito na titibay ka, gagaling ka. Pati ikaw magugulat ka sa sarili mo pagka nakaka-attend ka ng training. Madidevelop ka talaga eh. Pati mindset mo magbabago. Pati yung pananalita mo magbabago. Pati ikaw magugulat sa bibig mo na gano'n na lumalabas sa bibig mo eh. Magugulat ka. So, ibang klase itong industriya natin. Kaya for me, marami yan eh. But these are just the major things that I want you to see and think about why you should do network marketing, especially in global. The third part, ladies and gentlemen, of SDO is about your attitude. Ang negosyong ito nakakagulat kasi dito po, it's all a matter of attitude. Pag ang na-develop dito attitude, you'll become successful. People normally ask us how you do it, how you do it, how you do it. Yung skills na papag-aralan, pero dito ang dapat ma-develop sa'yo yung attitude. Why? Kasi yung attitude, ang manifestation yan sa action. Makikita mo ang attitude ng isang tao sa action niya. So dahil ang action na nagpo-produce ng result, hindi yung action na babaguhin mo muna. Of course, babaguhin mo to. But ultimately, bago mabaguhin yung action, yung manifestation, yung activity mo, ang dapat magbago muna sa iyo yung attitude. Kasi kung padidevelop tong attitude mo, attitude of big, yung attitude, attributes, character ng mga successful na tao na adapt mo, magmamanifest yan sa action mo eh. And action always produces result. Bad action, bad result. Good action, good result. Pero para maging effective tong action na to, ang dinidevelop namin dito sa Engr Global, sa network marketing, yung attitude ng mga distributors. Kasi attitude nandiyan lahat, yung magbabago behavior mo, personality mo, character mo, eventually, nadidevelop kung ano yung mga action na dapat mong gawin. And then, yun na magpo-produce sa'yo ng result. That's why kung dito ang gagawin mo, puro action ka lang na action without, and doing any corrections about your attitude, hindi rin, ibabalik din yan. Babalik din yung sarili mo, ibabalik din sa ganun. Kaya dapat ang nadidevelop ay attitude. Number one, sa mga attitude na yun, yung tinatawag namin good learning attitude or GLA. You must have the humility to learn everything. Hindi lang, madami kayong matututunan not only from the speakers. Sa internet, ang dami nyo matututunan tungkol sa networking. Buy books, no? Dito nga, meron akong nakitang borders. Sa atin nga, walang borders sa Philippines. Ewan ko, meron ditong Barnes and Nobles. No? But, there's a lot of available books.
sa mga bookstore where you can buy and read and learn from it about network marketing. Ako doon lang ako natuto. Natuto ako sa mentor ko. That's why dapat may mentor ka. Natuto ako sa pagbabasa ng libro. And natuto ako sa pakikinig ng mga tapes. And number 4, natuto ako sa experience ko. So those are the sources of your knowledge na probably pwede mo ma-accumulate para ma-develop niyo yung organization niyo ng maganda. Pero ito, ang tawag ko dito, humility to. Kasi mahirap yung ang tawag kasi dito, pagka pinag-aaralan mo yung business natin, uulit-ulitin mo siya eh. Yung, attend ka ng attend, attendan mo na, a-attendan mo ulit. Alam mo yung ganun? Because repetition is the mother of all learning. Yun lang, syempre, pag attend ka ng attend, ang dilema doon, syempre minsan yung pride mo, kasi na-attendan mo na eh. Parang ako, nung nag-start ako sa network marketing, every time na may recruit ako, kasi meron po akong photographic memory, alam niyo yun, yung pag nakita mo na, alam mo na siya kahit isang beses lang, meron akong ganun eh. So nung nakita ko yung marketing plan, alam ko na. Kaya every time na may recruit ako nung bago ako sa networking, yung recruit ko, dinadala ko sa loob, ako nasa labas. Ganun ang attitude ko kasi mainipin ako lalo na pag alam ko kung yung pinag-uusapan. Ito alam ko na eh. Ito problema, pag may recruit ako, pinapapasok ko sa loob. Pag darating yung sponsor ko, pangalan June. Sabi ko, June, may recruit ako, mamaya kausapin mo. Ganun yung gusto. Sabi niya, talaga George? Oo, nasa loob. Sasabihin sa akin ng sponsor ko, sige, tabihan mo, kumopya ka. Hindi ako naman, kopya. Pero hindi ko mag-gets. Following day, may recruit na naman ako, nasa lobby na naman ako. Dabiting namin yung sponsor ko, sabi ko, June, may recruit ulit ako, kausapin mo mamaya. Sabi sa akin, panay, pumasok ka, tabihan mo, kumopya ka. Pasok na naman ako, kopya na naman. Pangatlong araw, nagkita na naman kami. Sabi na naman sa akin, panay, pumasok ka, kumopya. Sabi ko, pinakita yung notebook ko. Sabi ko, June, niloloko mo na ako. Tulga mo yung notebook ko, pare-parehong bilog-bilog ko. Pare-pareho na naman sinasabi sa loob. Sabi ko sa kanya. Eh, malaki sa akin yun. Sabi sa akin, kokopya ka, hindi. Sabi ko, kokopya. Nagreklamo eh. Pang-apat na ako, kopya na naman ako. Pang-limang araw, nagkita kami. Sabi ko, huwag ka na magsalita. Kokopya ako. Sabi na niya. Alam mo, pang-limang araw, hindi na ako makatulog. Kasi bakit? Na-translate ko na yung marketing plan sa pang-araw. Na-internalize ko na siya down to the cellular level. Para complete. No? Yung marketing plan, na-internalize ko na down to my cellular level, down to my bone marrow. In such a way na, na-translate ko siya that makukuha ko talaga dreams ko. You never sleep. Ganun pala yung pag-anxiety level mo, sobrang taas. Kaya na-internalize mo na magiging successful ka, hindi ka makakatulog. Soon enough, dahil yung attitude ko nagbago yung result ko sa buhay. So ito yung humility ko. Be humble, just go back, pag-aralan nyo mabuti, invest sa nice pen and ball pen, invest in tape recorders, MP3, cameras, everything. Because dyan yung matututunan yan. Invest in books, spend kayo ng time, kasi dito yung matututunan yan. For me, the shortest route to success is follow those people who are already successful. Yan ang pinakapili. Copy those people who are already successful. Dito, kopya-kopya lang. Pag magaling ka kumopya, like akong ginagawa ko dating speaker, pag may narinig ako maganda, nire-record ko yun. Para pag ako speaker, sasabihin ko, kaya mga sinasabi ko ngayon, di sa akin to, kinopya ko lang. Ganun lang yun. Kasi wala namang dito copyright infringement wala namang ganun dito wala namang patent ang sinasabi dito In fact, mas maganda you can copy and then improve. Copy and improve. Copy and improve. Kopya-kopya lang. Kung dun sa eskwelahan natin ng kolehiyo, pag nangopya ka, bagsak ka. Dito, pag nangopya ka, cum laude ka. Kaya kopya-kopya lang, okay? May kwento dyan. May isang, there was a logger na traditionally, yung sistema ng kanyang pagpuputol ng kahoy, yung old school siya. Yung lagari. Panti bumaba siya ng butlok, nakakita siya ng chainsaw. Ang odds ng chainsaw nakalagay, kayang pumutol nitong chainsaw na to ng about 3 to 4 regular sized plug every day. So sabi niya, pag binili ko to, grabe, madami ako mapuputol na puno. He was very excited and he purchased that chainsaw. Following day, he used the chainsaw, but unfortunately, at the end of the day, wala siyang naputol. Kalahati lang. Tataka siya. Kaya ganito. Siguro dahil bago. Following day, ginulit niya ulit, ginamit niya. Hindi pa rin niya natapos. 3/4 lang naputol niya dun sa puno na nag-iisa. So, nagtataka siya, pero ang ginawa niya, nagreklamo siya, binalik niya yung chainsaw. Sinabi niya sa salesman na hindi effective yung chainsaw na kayang pumutol ng 3 to 4 lugs kasi siya nakaka 2 days na. Wala pa siya napuputol. And the salesman, he checked the chainsaw, tinignan niya yung chain, tinignan niya yung motor, tinignan niya yung may gasolina naman, tinignan niya yung wiring, tinignan niya everything.
And finally, pinastart niya yung chainsaw. Hinihila yun eh. Boom! Umandar naman. Sabi nung logger, ay, umaandar pala yan. Diba? Isipin niyo paano niya ginamit yung chainsaw. Wala ka talaga mapuputol. Diba? So, ang tawag doon, hindi niya pinag-aralan. Diba? Same way, kahit gano'ng maganda itong business na ito, pag hindi mo pinag-aralan, wala rin siya. And there are a lot of people that you will hear who never succeeded in this business. A lot of people will tell you, no, nag-networking ako, walang nangyari sa akin before. Maraming reason kung bakit nag-fail ang tao. But the amazing thing about that is, one thing that I'm always surprised about is that when people say that I did not succeed in that company, is that they always blame other people, circumstance, or whatever, but they forget to blame themselves. If you don't learn how to swim, you never blame the swimming pool. If you don't learn how to ride the bike, you never blame the bicycle. Maraming tao ganun. Ang sinisay kasi yan eh. Yung complete kasi green eh. Kung ginawang yellow yan, successful ako. Lahat na lang eh, no? Alam mo yun? So, ang tawag namin dyan, do not find for reasons kung bakit ka mag-fail. No? Huwag ka maghahanap ng excuse that you will fail. Look for reasons bakit ka dapat mag-succeed. Number 2, well, ito talaga, as leaders here, ito yung expected na malalim ang commitment. It is understandable that some of your downlines, okay lang, hindi nagko-commit. But you, as trailblazers, as prime movers of Engr Global here in Singapore, ang expectation sa inyo is that kayo, meron kayong 100% commitment din. When I say commitment, magbibigay talaga kayo ng time at saka ng effort. Dalawa yan, time and effort yan. Mapagod ka talaga, bibigay ka talaga ng time, ganyan eh. Kasi, success requires time and effort. So commit for at least 1 year. Do your best for the next 1 year. And never stop until you reach that 1 year. But believe me, in 1 year's time, while doing your best, bago tayo mabot ng 1 taon, malayo na kayo dito. Believe me, pag kayo talagang binalikan kayo dito, malayo na kayo dito. 6 months, 1 year time, malayong malayo na kayo. In fact, the next time I come back here, probably after 6 months or 1 year, kayo naman na magkukwento sa akin kung ano naman ang mga meron kayo. I mean, di ba? Kaya lang, yun nga, there's a price you have to pay. You really have to work hard, sacrifice. Kayo yung trailblazers eh. Kayo yung magpapioneer ng Engr Global dito. Kayo yung mga prime movers. Kayo yung mga shapers. So that's why, syempre, sa mga nauuna, alam mo yun, mas matindi ang effort ninyo eh. Kasi kayo yung magpe-pave the way eh. Yung mga susunod at swerte na nila. But guess what? You will be more rewarded than those who will follow. Kasi ang mga leaders, mas malaki ang bayad sa kanila kaysa sa mga followers. Tama ba yun? So, assume leadership, step up, get out of your comfort zone, work hard. And always tell yourself na ito, delayed lang ang gratification dito. Postpone gratification. The gratification may never be tomorrow, next month, but believe me, if you work hard, what you sow is what you reap. Kung ano yung tinanim mo yan, nakaanihin mo. So, tanim mo na kayo. One good thing about AIM, about network marketing, ang tinatanim mo dito, mangga, hindi munggo. Pag munggo kasi, nagtanim ka, bukas may toke ka na eh. Pag inanim mo, yun na naman, magtatanim ka na naman. Tama? Mabilis tumubo, pero mabilis mawala. Mangga, hindi gano'n. Pag nagtanim ka ng mangga, next year may bunga na. 2 years. 3 years. Probably after 4 to 5 years bago magbunga yan. Pero wag ka. Pag namunga yung mangga, okay, ani ka ng ani. Ikaw na nagtanim, patay ka na, umaani pa. May bunga pa yung mangga mo. Tama, mali? Ganun na ganun ang networking. Dito, merong residual income. Residual income is an income that you derive from your network even after the work has been finished. Tapos na yung trabaho, binabayaran ka pa ng Engr Global. Kaya dito, one time lang yung effort. One time lang in the sense na ibuhos mo na lahat sa simula. Pero pag pumutok yung network mo, kahit wala ka ng effort, tuloy-tuloy na ang pagkita mo. Yes. Di ba yung maganda yung ganun? Maganda. So ang tawag namin dyan, delayed gratification. So sometimes, you know, you will get tired, you will get unpaid, kasi wala pa masyadong nagbabanggaan sa $45 down the line. But time will come. Ganun naman yun eh, di ba, na habang tumatagal, lumalaki yung network mo, and eventually, wala namang pupuntahan yun eh. Okay? Ang fundamentals ng success, very basic lang. You have to really work hard, mag-commit ka, focus, be persistent, because, in other words, failure, sa lahat ng mga attitude, failure can never handle persistence. If you're so persistent
Sabi nga nila, persistence is like an ant who tries to devour a tiger. Isipin mo lang kakainin tigre. Persistence is like an ant who tries to devour a tiger. Small but repeated attempt will complete any undertaking. Small but repeated. Small but repeated. Tama, di ba? Small but repeated. OPP lang na OPP. Small but repeated. OPP ulit. Small but repeated. Bukas OPP ulit. Sa isang araw, OPP ulit. Agahan mo, OPP. Tanghalian mo, OPP. Merienda mo, OPP. Sa gabi, OPP. Small but repeated attempt. Eventually, ladies and gentlemen, magiging global ambassador ka din. Yung success mo, unti-unti yan. Because you don't eat an elephant one. Paano yung kinakain ng isang elepante? One slice at a time. Diba? One bite at a time. Ganun din yun. Yung global ambassador, hindi mo kukunin ng 1,000 points, ganun-ganun. Paunti-unti. Ulitin ko. Small but repeated attempt. Basic lang ang networking. Sponsoring ka lang ng sponsoring. Keep selling the products, keep inviting. Keep selling the products, keep inviting. While at the same time, using the products. Kung isasama ko yung ginawa ko for 14 years, tatlo lang. I used the product, I sold the product, I sponsored people into my business. That's it. Maliit na bagay lang, pero repeated. Until eventually, nag-accumulate. Di ba? Alam niyo yung power ng compounding, pag tawagin. Yung effort mo, nagko-compound yan. Habang lumalaki na lumalaki, parang snowball na bumababa from the mountain. Maliit lang siya from the mountain on top eh. Pero, you know, small snowball effect, habang tumatagal, pag bumaba, ano na siya? Lumalaki. Ganun din to. Ang effort dito sa una maliit. Kasi mag-isa ka pa lang eh. Pero yung mag-isa mo, dumadami. Yung maliliit na effort ng bawat tao na yun, pag pinagsama-sama, lumalaki. Lahat yun, nakayugtong, accumulated yun sa'yo. So, sa una lang mahirap, parang kotse, di ba? Pag tinutulak yung kotse, dahil wala kang momentum, lahat ng effort, di ba? Pero pagka mandar na siya, di ba tuloy-tuloy na? Ganun din to. Kaya nga lagi kong sinasabi, huwag kayo lagi magsisimula. Pag nasimulan nyo na to, ituloy-tuloy nyo na. Yung ibang ginagawa, pag sinimulan, hihinto. After 2 months, naramdaman niya, gusto niya ulit mag-game, babalik na naman, magsisimula ka na naman. After 3 months na pagod, huwag muna ulit. After 2 months, medyo may feeling na naman siya, bumalik. Paano ka matatapos kung lagi ka nagsisimula? Kaya pag sinimulan mo to, dire-diretso na. Pag na yung, go for the killing, ang tawag nga eh. Go for the killing. Okay? Yan yung commitment. Commitment is based on attitude. Now, there was once a rabbit and a fox. Ewan ko na tawag sa group of fox. Herd ba tawag doon? Basta group of fox. Sabi ng isang fox sa mga kapwa niya fox, you see that rabbit? I will run after that rabbit and eat it for my lunch. Sabi niya sa barkada niyang fox. Hinahabol niya yung rabbit. Yung rabbit, nakita siya. Takbo ng takbo yung rabbit. Paikot-ikot sila sa field. Until eventually, the rabbit escaped. So walang pananian yung fox. He went back dun sa mga friends mga fox. Malayo pa siya, kinakatsawa na siya ng mga friends niyang fox. Sabi ng fox, tingnan mo, yabang mo kasi wala ka tuloy pananalian. Sabi ng fox, you don't understand. I was running for my lunch. That rabbit was running for his life. Kahit ikaw yung rabbit eh. Pag inabutan kayo, buhay mo nakataya. Yung fox, kahit papetik-petik siya, okay lang kasi lunch lang naman. Now, when you're doing in global, saan kayo sa dalawa? Are you the fox or are you the rabbit? When I joined this business several years ago, nilagay ko yung sarili ko sa edge. Mindset ko yung sarili ko that I was running for my life when I did this business. That's why in 3 months, I take income. We have the same opportunity but nagkakaiba tayo sa level of commitment. Mas malalim yung level of commitment mo. Pag nakataya buhay, ibang klase itong gumalaw, mag-operate ang human being. When life is at stake, human being tend to operate differently. Pag buhay ang nakataya. When Julius Caesar was trying to conquer Sicily, at that time, sila yung mga invaders eh, gamit ng ships. Pero pagdating nila sa Sicily, nagkamali sila kasi yung Sicily, mas marami kaysa sa kanila. Parang ang ratio 3:1. 10,000 sila, yung sasalubong sa kanila. Ang tungkol just go back to Rome, and then balik na lang with more reinforcement. But Julius Caesar, being a military genius, alam mo ginawa niya. Pina-formation niya yung soldiers niya sa seashore.
na nakaharap doon sa mga ships niya. And inutusan niya iba niyang mga generals na in front of this formation of soldiers, sunugin mo yung ship sa harap ng mga soldiers. So in front of these soldiers, nasusunog yung ship nila. So how would you feel? No retreat. Patay kong dahil yun ang motivation nila, patay kung patay. The rest is history. Julius Caesar conquered almost half of Europe. So ganun din dito. Andito ka na eh. Burn your bridges. Patay kung patay. Ito yan. Patay kung patay. Ito na yun eh. Kung baga sa ulan, nabasa ka na. Maligo na tayo. Diba? Tuloy-tuloy mo na. Nandito ka na eh. Nagkahiya ka na eh. Napahiya ka na eh. Tuloy mo na. Tama ba yun? Commitment. Number 3, well, dapat dito ma-develop yung tinatawag naming belief system. Sets of belief na dapat everyday pinapractice mo hanggang, bumaba sa subconscious mind. Well, believe in a company. Okay? Engr has been around for 4 years. It's very young. We were able to develop at least 300 millionaires for the last 4 years. It can happen here in Singapore. Believe me. I've seen it happen to a lot of countries in my former networking company. Pag mayroong mga prime movers, may mga leaders na talagang very committed, ang daming kumikita dun sa country na yun. So, our company is doing everything. We're in expansion to a lot of countries. We're in negotiation with, katulad sinabi ko kanina, people from Korea, Malaysia, Taiwan, even Europe, Dubai, and US. Ang dami nangyayari sa company natin, like in the Philippines, we have about 80 branches all over the Philippines right now. We just purchased several units dun sa 7th floor ng ating headquarters. We just bought a unit in Cebu. Yung office natin sa Cebu, magugulat kayo, world class, ang ganda talaga. Labi pa lang, convinced na yung downline ninyo. Kasi ang ganda talaga, world class talaga siya. We're renovating our office in Davao. I'm very proud to tell you that we're only the networking company who offers 3 kinds of marketing plan all at the same time, overlapping each other. Tayo lang ang may marketing plan na 3. Okay? Ano yung 3 na yun? Yung binary program, meron tayong uni-level, meron tayong stair-step. Okay? Tayo lang ang may program na ganito. Some companies, binary lang. Yung ibang company, uni-level lang. Wala silang stair-step. Yung ibang company, merong binary and uni-level. But some companies, meron lang stair-step. Tayo lang ang meron ito. Binary, uni-level, and stair-step. Iba yung kinikita mo dito. Iba pa yung kinikita mo dito. Iba pa yung kinikita mo dito. Patong-patong. Kaya mahihilo ka sa kitaan eh. Tama? Kasi very generous yung marketing plan. And the three owners, Dr. Ed, Francis Miguel, and John Asperin, they have an extensive experience in network marketing. Kasi mga distributors din to. They're just not typical businessmen na, came up with an idea, invested money, and put up this networking company. No, they are actually networkers, so they feel like us, they bleed with us. Kaya alam nila yung mga nararamdaman ng bawat isa sa atin. So, believe in the company. Letter B, believe in the products. Ito, walang shortcut dito. The only way you can believe the products to use the products. Because pag nagamit mo yung product, mafe-feel mo siya. In fact, dito gagaling ka magbenta pagka heavy user ka ng product. So, keep on using our products. Letter C, of course, believe with your downlines. Okay? Lahat ng downlines inyo. Remember, kayo, para kayong big brother ng downline nyo. When things are down, kayo yung magpapalakas ng loob ng downlines inyo. Kung downline ka, well, of course, you have to believe in your uplines. Maniwala ka dapat. Pero kalimutan mo ng maniwala sa lahat. Huwag ka lang makakalimot na maniwala sa sarili mo. Mamaya niya, pinaniwalaan mo lahat to, pag-uwi mo. Kaya ko ba to? Totoo kaya na kaya ko rin ito? So, company, products, downlines, uplines, and yourself. Believe in yourself. Believe that you have a God-given talent, that you're actually, designed para maging successful sa ganitong industry. Dapat dito pa lang dahil na. Ano ibig sabihin dito? Dito pa lang tapos na. Dapat dito pa lang. 100% naniniwala ka sa sarili mo that it's just a matter of time magiging successful ka rin. Pero kung dito pa lang nag-aagawan siya, kaya ko ba talaga?
Mukhang hindi eh. Kung dito nag-aalog isip ka pa sa mind mo, mahirapan. Kasi success begins between your two ears. Dapat dito pa lang. Ganun. Begin by knowing you have already arrived. Para kang nagsisimula na alam mo na magiging successful. It's just a matter of time. Experiment na ginawa sa isang laboratory. Container, ilagay ng flea. Flea. Ano sa Tagalog ang flea? Pulgas. Di ba yung mga pulgas tumatalon? Di ba? Yung ginawa, nilagyan to ng lid. So talon pa rin ang talon yung mga pulgas. Kaya lang, namutog na sila. After several weeks, alam mo yung mga flea na observe nila, they perfectly set their minds na yung talon nila hanggang dun lang sa hindi sila mauuntog. Ang galing, ha? Pulgas, ha? Ang liit ng utak niya. They perfectly set their minds na yung talon nila hanggang dun lang sa hindi sila mauuntog. Ito ang amazing. After several weeks, they remove the lid. Guess what? Yung mga flea, hanggang dun pa rin ang talon. Kasi akala nila meron pa rin yung lead cover. In network marketing, people do not succeed. You know why? Utak pulgas. Nag-i-impose ng naglalagay ng self-imposed limitations sa pangit selves. Sometimes yung limitations na meron ka is just, you just set it upon yourselves. Ikaw lang ang naglagay ng limitation. Hindi ko kaya, mahihain ako, mahirap, mahal, walang niniwala sa akin, hindi ako magaling, hindi ako approachable, hindi ako friendly, this is not for me, this is not the cup of my tea, mga ganun ba? Yan, self-imposed yan. So dapat, yun naman tanggal natin sa sarili natin because ang pinakamatinding challenge na meron ka, hindi naman yung external. The internal battle inside yourself is actually the biggest challenge. Sometimes, ang interpretation natin, the challenge is outside, but wala yung, the real challenge is within you. Between your mind, your emotion, your feelings. Konektado kasi lahat yun, emotion, mental, feelings. So, dito, if you really want to succeed, talagang dito, you must become a master of your emotions. Kailangan master ka ng emotions. Di ba? May nagsabing Chinese philosopher na to conquer others, parang ano yan eh, if you conquer others, you're great. But you're even greater if you conquer yourself. You must be able to conquer yourself. Last, sa attitude, number 4, always be optimistic. Always be positive. Okay? When things are down, always be optimistic. Dapat positive thinker ka. Kahit wala naniniwala, etc. Positive ka pa rin. Kahit ang cheque mo, mababa pa, okay lang. Okay lang. Magpipayin na lang, nagbago pa isip, okay lang. Di ba? Umuho na, biglang nagbago isip nung kaisip, okay lang. Nahihirapan ka, wala pang kita, it's okay. Wala ka pang grupo, okay lang. May dumating 3, lumabas 3, okay lang. May recruit ka 4, umalis 4, okay lang. Ang masama yung dumating 5, 6 ang lumabas, kasama ka, ngayon nahihirap. Dapat positive ka parati. Kasi at the end of the day, ang lagi mong kasama, ikaw lang. So you can just imagine if you do this business, tapos, very pessimist ka, wala kang ginawa kundi, kasi, wala kang recruit. Negative yung mga Pilipino. Ayaw sumama. Pero nag-networking ka, isipin mo kung ano magiging manifestation ng action mo kung negative ka pero ginagawa yung activity. So, the best thing that you can do while doing your business is to just be positive and optimistic about your future. Kasi, ano yan ulitin ko, pag lagi kang positive, na-attract mo positive things din. Pag negative ka mag-isip, negative din ang na-attract. Law of attraction. I hope you're able to watch and read yung book ni Rhonda Byrne. Power of Attraction. So, isa yun. Because whatever you think, whether positive or negative, yun yung na-attract natin. Diba? Merong law of vibration that everything, merong vibration. It vibrates. So, ang akin is that, pag negative ka, ang na-attract mo, negative din. Pag positive ka, na-attract mo, positive din. Pero dahil positive ka, na-attract mo positive, ano magiging result mo? Positive. So, ang tawag dyan, lagi niyong babantayan yung isip niyo. Okay? Lagi niyong babantayan. Ako naman, lagi akong positive, kahit na hindi ko pa alam yung law of attraction before, but, I'm very optimistic. I'm a guy who's very optimistic about life. Kasi,
naniniwala ako that, each and every one of us is destined to really become an achiever. Kung gagawin lang ng human being yung part. Because God created us na, meron talaga tayong talent, capacity, gift to really do well in life. Lagi ko iniisip yan, nung nagsisimula pa lang ako sa network marketing, is that, may kwento ko sa pagiging positive lagi. And I want to share with you yung naging principle at philosophy ko. Kung bakit ako lagi nagiging positive. May nakita na ba kayong ibon na namatay sa mundo? Ibon. Yung lumilipad, tapos bumagsak sa harap mo, patay. Diba? Kita lungs, kita ribs, kasi wala na kain. Nakakita na kayo. Wala, diba? Nakapagtaka. Except, of course, if you put it in a cage, huwag mong pakainin, mamamatay yun. Pero those birds of wild, ang lumilipad, wala ka makikita na lumilipad. Because the reason behind is that before even God created those birds, ginawa niya na yung mga provisions. Tama ba yun? Diba? Tama ba? Bago ginawa yung ibon, ginawa na yung provision niya. Yun lang, hahanapin ng mga ibon na yun, yung provision na yun. Kasi hindi sa kanila isusubo yun. Di ba may Swedish proverb nga na God created the worms, but He never put it inside the nest. Hahanapin ng mga ibon. Tama ba yun? Now, before even God created those words, ginawa na yung mga provision. Hahanapin nila ng mga ibon. Balik ko dito sa Engr. Bago ka tawagin dito, ginawa na yung mga taong magpapaglobal ambassador sa'yo. Hahanapin nyo na lang. Yes! Kasi hindi susubo, hindi kakatok sa bahay nyo yun. Hindi yung gagawin, ako ang sugo, ako magpapaglobal ambassador sa'yo. Hahanapin nyo po yun. Hindi nyo natutulog yung mag-asawa tapos may umalabog sa bubong nyo. Ayun na, sugo, ayun na yung hahanapin nyo na. But one good thing about that, ginawa na yun. Nasa labas na yun. Bago ka pa, even before you were called in this business, those people are out there, may provision. Hahanapin nyo na. So, lagi nyo nang isipin. Yun ang iniisip ko lagi. Nung nag-networking ako. Kaya very positive ako na, darating at darating yung mga panahon. Na lalabas at lalabas din ang agila ko. Sa networking kasi merong mga marirecruit na iba-ibang ibon eh. May pipit, tarat, maya, agila. Yung mga ayaw maniwala sa inyo, mga pipit, tarat yung mga yun. Marami yun eh, di ba? Pag pumunta ka sa Manila, di ba yung mga ibon, ang dami nun, yung mga pipit, tarat, di ba? Mga maya, ang dami. Pero bibihira ang agila. Mahirap hanapin ang agila. Pero pag nakakita ka ng agila, leader, gagano. Kumbaga sa baraha, alas. Alam niyo alas? Ang networking para lang pagbubukas ng baraha. There are 52 cards in one deck. Coincidentally, there are 52 weeks in 1 year. So, ang pagbubukas ng baraha, parang linggo-linggo, may isang recruit ka. Parang ganun ba? Baraha. Sa baraha, merong 2, 3, mga buta. Yung mga walang kwentang recruit. 2, 3, 4, 5, hanggang 8. Pero bukas ka na bukas ng baraha. Lalabas din yung 4 na alas. Tama? Minsan yung alas, nasa ibabaw. Swerte yun, yung unang mong recruit, yun na agad. Yung iba naman, nasa gitna. Meron nasa dulo. Ang problema ito, yung una, puro buta. Napagod ka, ayaw mo na, hindi mo alam yung next na re-recruitin mo, yung next na bubuksan mo sana, yun na pala. Huminto ka pa. Tawa niyo ba? Hindi mo masasabi, kaya uulitin ko. Lagi kayong maging positive. Always be positive. Okay? Oh. Pang-apat na part ng NDO, ayan, matatapos na ako. Pang-apat, ito madali na, yung skills. Una, gawa kayo ng prospect list. Lahat ng mga top-notcher, lahat ng mga naging successful sa networking, merong prospect list. Very basic kasi ito eh. Kaya pag ito hindi mo nagawa, paano pa kaya ang pagyaman? Hindi hamak na mas mahirap yung maman kaysa prospect list. Kaya ba't ito, gawin yung habit to update your prospect list. Ang work natin as a networkers to always invite. Always invite. Master the art of invitation. Invitation is actually an art. It's not a science. Kasi iba-ibang approaches, iba-ibang iba-ibang tao, iba-iba yung mga way of invitation natin. There's no definite kind of invitation. There's no definite effective way of inviting people. Kasi iba yan. Iba-ibang sitwasyon. What I can say is that every 6 months, nagbabago sitwasyon ng tao.
Kaya prospect mo ngayon, ayaw. Balikan mo after 6 months. Ayaw pa rin, balikan mo after 6 months because every 6 months nagbabago ang sitwasyon natin. Sometimes yung iba, after 6 months, iba ng location, na-relocate. Sometimes after 6 months, huwag naman sana, nag-downsizing sa kumpanya, nagkaroon ng lateral movement, ano yung mga ganun. So every 6 months, always go back to your prospects. Ang invitation, always keep it short and simple. Invitation is different from presentation. Presentation, yun yung minamarketing plan mo. Ang invitation, yung dadalhin mo lang. Invitation, gumagawa ka lang ng appointment para yung prospect mo makita niya yung marketing plan. Ganun lang ang invitation na ng iba. Okay? Ang presentation, yan yung mag-OPP ka. Magkaiba yun. So maraming kinds of invitation. May invitation na, bro, may nakita akong extra income. Baka gusto mong i-try kasi naalala ko, meron tayo dating pinag-usapan na gusto mong magkaroon ng business. Pare, tama-tama. Meron akong partner from Manila, nag-put up ng business dito sa Singapore. May business proposal siya. Tingnan natin. Baka maganda-gandang business project. Ganda na. Wala akong sinabing aim global, wala akong sinabing product. May approach naman na, bro, kaibigan ako from Manila. Nag-put up ng business dito sa Singapore. Naghahanap ng mga Filipino na gustong kumita ng 30,000 additional income pa nga. May kakilala ka bang tatlong kaibigan na gustong kumita ng 30,000 pesos a month extra? Pare, pera naman yung pangalan at number nila. I-recommend ko dun sa kaibigan ko. Sige na, bro. Tatlong kaibigan mo na gustong kumita ng 30,000 monthly. Ano mararamdaman ng kaibigan? Bakit ibang tao pa ako? Tama ba? Kaya sasabihin mo sa kanya, hindi ikaw. Ibang tao.